Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo na sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di bagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumapkablawag itinembag nga bigat kada kayami nga sangapada, umadanin ti simana, pumudpudot ti tiyempo ko na tayo, ngayon pasaray aglamiis, so nga ado dagiti maikaw-kawa. Pag-share ti programa tayo, share, padanan nyo ti pagkasalitaan ni Rico nga napauluan, Sales Lady. Sagudayin nga ti surat. Dear Manong Nemi, idi addan nakem ko Manong Nemi, nagruna idi maipasngayen ti ading ko nga ni June. May salahing ti salsaludsudak kada papake ni mama. Nupudno ka di nga anakdak kuno saan. Nangruna ti panagdakkel min Manong Nemi. Ni manang kura Manong Nemi nagpintas kas kapintas ni mama. Nim John nga ading ko naggwapo. Nagadot mangibaga nga nagwapo ngobing dito ina kupo nag-cute dati ngobing ngem siyak awam pay idi Manong Nemi tinangibaga nga gwapo ak awam pay idi tinangibaga nga cute ak gabota napangitak mano Manong Nemi no labsak tag sao kaslag lamay sa tiya langak kita kas karigitay karakter ti cartoon karakter. Hindi ba nagdakkel ko Manong Nemi kaslakla latay kawayan nga nagalisto nga dumakkel natayagak sa anak ba't nga ron nga nalukmag diyak ba't makuna nga nakutong narapis tibagi tanag barinduyog Manong Nemi nga imatidog ti rupak kaslang aro dati cartoon karakter man ulit-ulitak idi Manong Nemi nga mangsaludsud kada papake ni mama no ampundak o no pudnoak nga naggapo kani mama nga putotnak ni papa naggwapo ni papa pang aksyon ti pamagina.
Iti panagdakkel ni manang kura manong nemi. Kasla ko namla no may nga artista. Tanatatayag kami manong. Kung namla no pang Miss Universe. Irin to. Ta iti panagbarito kon. Agbarito maten ni ading ko nga John. Adot mangyabaga manong nemi. Nga ni John nga kapsat ko kat kaing ingas. Kasla kaing ingas ni Coco Martin. Irin to. Tanimanang kura kita kaingas idig agkabanwag ni Dina Bonavic. Idin tatasyak awang pulos te kaing ingas ko nga artista ngem adda kano kaing ingas ko nga karton karakter. Di damat ibaga no sino. Tadyak ba't mahilig nga buhay at karton karakter manong. Karton film o no karton nga mabuybuy. Tapos ladyak kayat na makita kadagiti rupa daw no langa digito'y itilangak. Duma manong nemi jak pakit kayat agsarming. Idi agangay manong nemi iyang angaw dakon kanyak. Iyang angaw dan kanyak. Napidot da ka lang iti pagbasuraan. Rico. Kadimi amo na sinut ama sa nut inam sa dagkakatawa. Ngam sa atan tumadlebaga. Sino ko makaroon sa nga siyak ti inam iho? Apeng kas na tilangak, mama. Akan apeng babalawam tilangam anak. Kat isuday tatintad na po Diyos. Apeng nga may gidyatak ka na kayo. Apeng nga, apeng kas na tirupak. Apeng nga stoy ti, ay. Ipatpatag kayo, o na ipatpatag ka, ipatpatag da ka kinipapag mo. Akasubat ti panang ipatpatag mi, kinimanang mo, kiniading mo. Ada ka din na kaigid chatam? Kadagwada? Ada, mama! Tilangak! Ay, tigayit ko sa wen. Igid-gidjat na ka di? Ano na tigatangin mi? Nga para kinimanang mo, kinimanading mo, adamat para kain ka. No, kaninda, isuwanti ka na yun. Ano manot may kadakwada nga allowance, kastamat kan ka. Handa kamat kang gidjat. Uwan, amok mama, amok papa. Nganda tulangak, ape nga may gidjatak. Ape nga awan ti mangibaga kaniyak nga guwapo ak. Sige, katawandak mama. Kanda ibagada guwapo ka. Ano't reaksyon mo? Saan ka di nga mainsulto? Napipiya pa bagada nga nagpangit kan ko na tata. Iso tagpapeso. Mama, kakatuhan. Kasla ko makanyak. Ulbo daglang di bagik. Di bagak nga nagwapo ka. Ore ko mga panangay ayaw mata. Ay, sapo ka. Awan amang malinda kay ayawan. Anak, tinapatig, di ta kaungam. Sabi nga, mitas nila nga. Noanyat, insagot niya po Diyos kang kagalangam. Rumbeng una pagyaman naman ako. Basta ipatpatigda ka kinipapang mo. Napatig kamat kadagadi kakabsat mo. Okay? Agpipinatag tayo. Ito nga rin tagbaling nga gasat ko ngay. Tigas ito nga langak. Oh, natayag ka. Dali mahilig ka di basketball. Amang ano, agbaling ka ito nga basketball player. Kaya, awan hilig ko. Ano orti hilig mo? Makibarkada ko na kumang, maon sa apay mayat na makibarkada ka niya. Umasidag ka. Ipagnagrek mo nga oras na tilangam. Na pintas, na siya at ipanagpuspusom. Dumasidag ka, kadigiti babae, aday wanda. Mo sisit ganida na aday wanda ka. Anak, saan nga na ito kumatipagbali ng pagproblemaam? Basta, ipas nagmatagbasang, agsingsingpet ka, saan ka nga bisbisyo, taore kastat lang ama, no nasingpet ka, nasiyaat ka. Handan tulat tamayat kang ka. Nagkukuyog kami nga sang kapamilya kat mapangkam agpaspasyar o mapangkami timol manong ni sang katalyaw da kami. Niya,
Asla dali bagbaga. Ni, sino di ka duwada? Apes anda nga kaingingas. Nagwapo di ama, nagwapo di may isa ka nagiti lalaki, nagpindas di ina, nagpindas di babae, nga anak. Hindi to di may isa nga lalaki kita, kasi di lang nga na. Kengkoy ko na na. Manong naimi, idada akong ti high school, kahit kumati makibarkada, kahit kumati maside makikayem, ipambuspusak pa ya. Nga datay mangitugot iti namnamaik nga magustuhan da, ibunong ko. Okay, awatin da mata, thank you ko nada. Ore pangit ka, managparabor ka ko nada. Sasapo ya. Awamat nga mga agbaysong mga baga nga nagwapo cute at asabat nga agbaysong. Baka no, ada mga baga danuka. At siyempre, insulto para kanya, di ba? So nga umpay nang kumanong naming nga nag-cute ka, gwapo ka. Sanggon ng inururay pa'y mano. Inaktor po sa konti high school kasi di akong kaya tag-college. Ako nanto ti pagtrabaho ak. Nga ta umawat ti kas kanya nga duyog, nga nagarintid ulok. Kas laklakeng ko nga agpaiso. Anong nami mahilig ka kadagitay nabipintas na short. Tanog short ak siyempre sa natayag ka 6 po tarak manong makaumatiduga pa eh. Pagbalin nga 6'1", 6'1", ganda nga 6'6". Ito na minsan manong nami napanak iti mall ang may mesa ka. Nako, dagiti manapsak, sang katalyaw tak, sa dagiin na rasaas. Sus, nagkapon na nga talaga ito nga tao yan, nagkapon na nga tang planeta. Sus, apoy. Sakti pagsasalitaan da, orehang ko mangmangig, di pagbagada kas jaya, kas lamang mangig ko, nagpangit. Oh, nagkapon na dito nga tao, tao no saan. Nagkapon na nga tang planeta dito, susapo. Nabanag-manog na iti may isang department store, iti dahita nga mall, manong nami. Yes, sir. At si mabat kanyak na sales lady. Gawata ka man ti short. Idya nga banda, sir. Ken sando. Ay, gaabay da, sir. Anak ka dit size yo, sir? Ito'y. At the fitting room sa jay. Ken tumiti kita agpili kayo, sir. Pang basketball ng sando. Yes, sir. May bagay ka na may bagay ka na ito ng sando. Diyak sapsapul ti may bagay kanya. Sapsapulag ka na tayo. Umiso. Apagpagiso kanya. Saan nga nalawa? Saan nga nailit? Dito ka na, sir. Sige. Kapag kulay patas, eh. Manong nami, adalang ti asidag ti sales lady. Inikat ko ti short ko, sa ko insuot ti katangit na short. Inikat ko manong nami ti t-shirt ko, sa ko insuot iti sandok. Duwa nga baro. Nagigtutak manong nami idi uwalin ti sales lady ti kortina. Wow! Ang cute mo naman, sir. Ano na ko lang? May bagay kang kanagat short kan sando. Ang cute mo naman. Cute na cute. Anta ka di basol ko, sir? Basta palang kitam kanya. Awawan, thank you, ha? Iso na ito sa reklatan. Dati short ko inikat ko kin t-shirt ko tibungan ng mabalin. Pabungon mo kunak ko ma. Mabalin siya. Ikatam lang da tag na baka no ka katawaan na ka no makita da nga uyaoy di kita tag. Sige. Paki-ikat. Sige sir, pabilang ng mga laktikartib
Dahita. Cute ka nga talaga, sir. At gatangem, kawanin. Kumayag tuwanin. Sige, sir. Iti counter. Kaya makabayan dak manong nami nabungon. Di kita'y nag-inikat ko nga rawatek. Di oro marak. Iti department store. Kinuyog na kaging ti ruangan. Sir, kabagain. Mabaling ka di mamang tinagan mo? Ay, sir. Veronica. Just call me Veron. Or Nika. Adadot mga wag kanya tinika. Nika. Siyak man ni Rico. Nagalamano kami manong nemi. Nakarabraboy ti isam na. Sa amat unay nga isot na po daw, kayo manggi, mabaling ko ng mga black beauty. Na rumpi di bibig na ornos di tingipan na, napuraw. Nabiyag di mata na, simple di pintas na. Rico, di imak. Nabay ka tuin? Nabigitak ba'y? Hindi nagraduarak ti high school, imak ng trabaho dito yan. Meaning nagkasadar ta? Apay, sir. Apay, Rico, nagtayag ka mo, karaduratura ko ti high school. Nakabarbarukan. Nakakikute ka nga talaga. Talaga? Oo. Mabaling ka tingalan nga rin contact number mo, Facebook account mo. Cellphone ko nga da Facebook na. Adi. Agururay nga rin mga regalo ka niya. Okay, the contact number mo na takaro din. Kaskasa na lang. Adan tumorong ko ti allowance kong aided papakini mama. Igatangan kan to ti touchscreen cellphone. To, talaga? Sige, ito ko kangarukin ka, contact number ko. Nakaragragsakak manong naming nga nagkawid dito'y balay kat nadlaw nga dagos ni mama. Oh, Rico, iho. Nakaragragsak ka. Mama, kamuod dyan na. At damat langin na oray ko kababahin ng baga kanya kakyutak. Nakakyukut ka ko na. Kitadam ka ma? Isa mo na kas na tarawato bitaya. Kagatgatan ko rin ti short kinsandok. Kaya saan ko nang inikat? Dati nagsukatak, sinukatak ti binabungon ko. Gananak man ma, agpasukatak kaya kyutak. Ha? Tigas na galangat? Ma? Apay? Ay, sus, apo, ay anak. Alawan. Ma, inang angaw naklaka din ay nga Nika, Veronica. Tapay nagamamu kayo kada sales lady. Uwan, yung karagata ka na mo tinagan na sa ko yung baga mo tinagan ko. Karadradwar naman ti high school. Nagtrabahon. Siguro, narigat pa nagbiag da. So nagtrabaho nga siguro din. Cute ka ko na. Ito yung naipadas kong inuwalin na di kortina. Yung fitting room. Okay. Wow, kunana siguro. Cute ka. Kunana. Mga, pagkatawa ka hasta. Kahit sales lady nga ron. Ano di kayo tumasawin? Ibaga na ko mga rod nga saan mo nga bagay. Ibaga na nga rod ko nga pangit ka. Di saan ka nga subsubli sa dyan nga papang gumatang. Gagangin na ita, nga naisuro ka da kwada, nga ibaga na ka na customer, nga gwapo da, napintas da, may bagay kang kwana, cute da. Ha? Gapot na sales lady suna, na-seminar siguro ka na kwada, hala ka sigurado. Nga, ay susapo ayo. Nimit mo ma? Babad trip kayo?
Alawin. Ala, padasam to ati mapadi sa balingas paglakwan. Ada urayam nga nuan at ibagada. Baka no, gwapo ka kurada, bagay kang kurada, anong bumata ka tarawatan. Dapat na lang gumatang ka. Yung saan ko mga sales lady, dayay, ibaga na ko nga cute ka, kat saan ka ba na cute? Cute ka man. Di na kayo manlangan. Di pa nagbasa kiti college manong nemi. Tapagbasahin nakbet lang napapake ni mama. Wan, takunada, graduar ka matla ti college. Tas ikanton timang manage iti car for rent nga business tayo. Kinuna ni papa. Businessman gan business woman nga minda papake ni mama manong nemi. Kahit may isang business dala ito car for rent. Wan, nagsusurak matan nga nagmaneho, manong naming, hindi makaalak ti lisensya, adamatan bukod kung akar, numampay, nagkapumit lang manong naming ti car for rent, nga brand new manong, bukod kundi ito, nga bali ang ore pangitak, no napintas ti kotsek, di ba? Adon manong naming di kundaway nga tawagak ni Nika. Ken, intong tinungpal ko, tikarik kang kuha naman ng naming nga igatangak iti cellphone. Ket kastaon iti ragragsak naman ng naming ititid ko. Thank you ha. Thank you Rico ha. Talagang nakasasayat ka. Saan ka lang nga cute. Good boy ka pa eh. Ket banag manong naming nga maayo ah. Kada dan nagigundaway manong nemi nga no asta nga awisek patgan na. Day off na, awamit klasik manong nemi, agkuyog kami, in kami timol. Di kiti masabat mi manong nemi, kita enda nga mas daaw da. Gabata, agat barukong ko lang manong nemi ni Nika. Kasla tay kagudwa lang ti bagik isuna. Tanatayag ang ngarod manong nemi. Kasla dali bagwa, wow, nagpintas di babae. Nga po, nagtayag, nagpangit ba di lalaki. Yung babae aklat ay damanong nemi, naman pa isang komangig, ibagbagadang kasla kasi jay. At dadagid ko ang dahoy manong nemi nga kibinek. Agkibin kami manong nemi kininika. Magmerienda, ag-shopping kami. Orasan ng ibaga, kahit man ito eh. Kahit ko nugatangan. Thank you Rico. Maglaki din na mamuka. Agbasa akmat tapnod kasta kita. Natong balko terapahap ko. Bayan, tendo na makaradwarak pagbasahin kanto. Peso? Ito nagtrabaho kan? Dabagay, oras estudyante nagtrabaho ako. Nanatrabaho. Siya ako di mang manage iti business mi nga car for rent. Kada dumang kotse, na dumang lugan. Ada van, ada kotse, ada pa minibus. Ha? No, anda mga arkila iti pagpamilya. Pang barangay. Diyan, ekskursyon. Baknang kagayam. Naman naman ko na nga baknang mahilig amin da papakin mama about business. Dumang klase business. Siya akong timang manage. Ito yung corporate nga business B. Siya akong manager. Susul doon da kakas manager. Ito no, agasawak to siguro. Ipatawid na kanyak na dyan ang business. At apay bukod ko ng kotse. Nakakasgasat ti babae nga.
Nagbalintong asawam, Rico. Ape ko nung nag-asat. Masiyat ka. Ore pangit ha? Saan ka ba na pangit ha? Na-cute ka nga ron. Nagyamanak ni ka. Sabi ko mata, awan ti panakin ko na. Kareta nga parang dayaw mo kanya. Hala, sana ka naging ko na. Sige, intan. Itulot kan sa jay kaseram. Idadakon manong name di Porcher College. Ito yung kurso ka business management. Manong name awan lata talaga tuwasid kanya ka babae. Nga madami masdig manong name nga gwapo nga lalaki. Nga ako alam lang no baklan sakit na ito ya. Kung nagtinakam ko. Naggwapo. Baka cross ka niya. Hello bro. Bro? Brother? Yeah. Hello. Nabayag ka nga makikita. Yung talagang masadag ka kay. Tapay. Sa gabi ni Victor. Yaman ni Rico. Ikaw mga sobrang nga basketball player ito university. So tibagbagada nga masana kami mahilig ti basketball eh. Bagay kung nagtayag ka. Nakarti hilig mo. Pataray ti kotse. Sports car ko. Nakumangaw mati sports car ko. Yeah. Nagwapo ka, Victor. Pangit ka man. Ay, pare, bro, ako mamasaksaktan. Nakamasaktan. No ibagam nga gwapo ak, masaktanak, gabot insulto para kaniak. No ibagam nga gwapo ak. No, bumibay nga matmatang ka, sila tay may ayo akang ka. Api nga, awa man na pulos bakita ka kadwam, kakuyog mo, kasasalitam. Sino ko mga ultimate kami nga makibarkada kanya, kat pangita, baka maadlyanda. Bam, manipo dita. Friend, barkada na. Ha? Sapo. Da pangit kan gwapo, kuy-kuyog da. Anya da mo, baka maaring ang kakanyak. O nasaan ka, siyak timaring nga ma. Di amok ini ganagang angaw ni Victor manon nemi. Yung nung astanda ako ni eskwela, makita ka hon asid ganak pare. Partner, kumusta? Gustoy. Anong oras klase? Doon ba kandem? Kuyog ta. Siya pa tagpaalakan ka. Thank you. Ito no Sabado, Domingo, awan trabaho. Nagtatrabaho. Nati trabaho no awang klase. Iman-manage ko na jay car for rent nga negosyo minye. Siya akong di manager. Di ka pagam ng graduar, manager kan. Bukod min kami nga business eh. Nagkasat ka na basta. Nagbasbasa ka, da trabaho. Dahil nga kakaasid at papakin ni mama nga mangikalkalik ako pa nagbasa, pa naggraduar ko eh. So nga, jakpat sayangin ha. So nga, liklikak, di babae naman pa eh. As dagti babae kanya eh. Huwag nga rin, madlaw ko eh. Ngayon liklik kami na. Ang mga masulisugak na makapasikugak na alpas. No, bayan daman ten badas ko, siyempre. Daman di ka tutupak. Hana? Sige, di ka awang pa'y badas mula. Awang pa'y bidsin ang pailaeng bro. Kita, pumadas ka mo ta. Hindi ka mo baybayadan. Kaya, araramidin nga ro din. Tayo mamlatan. Si Gamit, Victor.
Sa work ka di ba ilaing, siyempre. Baka mahilig ka man ka lagi di bold film, ha? Baka lagi di X-rated ka Dahil sa cellphone mo, kinandaman. Awan, sika. Man, sika. Yan talagang awan. Yung pinubya mo talaga. Jack pa nag-propose kang gawa na eh. Maaring na. Agayam kami. Sino? May isang sales lady. Super lang namin tinakakaiso na nga ng bagakanya nga cute. Sabi kasi pa nagkatawang, Victor. Pag pinustaan tayo, baga na dati, hindi na pagkagimata nga la. Apa mo? Kawan. Kasi tama talaga di style ka di sales lady. Aglako na kanina, arwatan mo na asin na. Anyaman dito ang ilako na. May bagay kang ganito. O padasa. Wow, nag-cute ka. Opo, naggwapo ka ko na da. Ay, bagata ko mga nga pangit ka. Di hand ka mapang gumatang naman. Panawang ka man langit. Uy, partner. Pwede ang nagpapoyo ah. Ibagak lang tibukod ko pa mati. Patpada ka lagi ni mama. O rin kang upset ko. Kasi dito pamati da. Kasi padasam ko ngamin timapan sa bahali nga yan, di sales lady yan. Di ko ay napanadasan. No tagatangik sa jelat papanak eh. Ipadasam nga di timapan sa bahali. Gumatang ka tarawatem. Isuot mo. Sa munto ko na. Kaya naman nung may bagay kanyak, no? Baka ibaga na kit. Ay, pagpagsuunay, sir. Pagpagsuunay, ha? Hindi na ibaga may bagay kang ka. Hindi na may ibaga na cute ka na itang arwata mo, sir. Nagwapo ka kasi itang arwata mo, sir. Handa ko. Baka kung nadakas ta. Oh. Baamdag ko iktan daw. Mapamon. No, tagatangik. Naktulatakin ni Veronican. Ang kanay na ibagbagang bagay kanya, ang kanay na ibagbagang cute. Padasan na nga tanga saan ni ibaga. Baka hanggang ito susublin. Anak kasanay mo? Kapingan ka sa tilangak. Partner, ure ka sa tilangam. Dapit nas lagin di takaon gam. Awa, mati-mati nga ramit mo, di ba? Awan. Idin to tasyak. I love you ko na kati babae. Kahit ko lang hindi kinababae na. Sa kung tubaybayan. Tadyak mo pa'y nasarakan ti babae nga. Pakarig na kiti ayat. Dinaloko ak. Ang bayam ha? Sumot kayad da. Kumusta nga hindi kaya absat mo? Agtatrabaho ni manang ko. Napinas ni manang mo. Kas kapinas ni mama. Pang Miss Universe. The boyfriend nan? Nagwapo mo yung boyfriend na. Ni ading mo nga, hindi ba? Talo kayo nga kapsat. Ni ading ko, ni June. Ano mo pinakita? Kasla ko Martin, kaya langana. As nagmat kas kang kanagiti babae. Kani, what? Kadsyak. Baka naktakit agasawan, no? Di matanda, ganyan mo yan, mga babae kang kati, nag-cute ka na. Nagananod ka lang kang na. Baka no, managregalo ka lang. So nga kayat na ka. Manong nemi no apit ngamin nga tsak mapanpadas nga peso ti mapan gumatang iti arwatek iti sabali nga pagdagilakuan tap nagastakit mamuak ko ma. No aniya, manong nemi kaya talaga nga reaksyon di sales lady no kas pagarikan laeng. Tsaka mo manong nemi. Tsaka kaya't manong nemi nga saan da niya bagat kas jay akas iti maga ninika kanya. Oen manong nemi aging nga idinagturpusa kon kat nananayon nga inted manong nemi da papa kini mama kanyak ti business
Nasaan lang nga basta manager no kita own and manage. Kabutan mo daw nung name nga umot sa baling aramidek no di mangitultuloy yan iti nga business. At bakit sanganan manong name ta kahit ko lang nga ma-expand. Wen, tapno duwakdak kilmanong. Again ka manong name nga napanak manin iti ayan ni Nika. Oh, kumusta kan? Gusto eh. Naggraduar kan? Di ka mala nangayab, hindi nagpaala ka. Sa balin to akong dahoy nga, iya mamuka ka da, papakin mamakin ka amsat ko. Uwing gaya, mumay kanto. Into no, agkasar ni manang ko, nga Cora. Into next month, kasarin eh. Kasar da nga dati gwapo, nga asawa na. Oen manong name kasta nga rod tinapasamak. Inayabak ni Nika. Idagkasar daman ng Cora kan kasta maten kiniya. Kuya Dindo manong name. Businessman ni Dindo, ni Kuya Dindo manong name. Idinto ta mga opisina ni Manang Cora. Mga opisina manong name ti Tourism Department. Iti national government. Empleyado isuna anong name sa dyan. May bagay ka no isuna iti kinapintas na pang turista. May met nga rod ni Nika anong name kat iyam amok kada papakin ni mamangin muna. Ma? Pa? Iyam amok ka na kayo di kaduwak. Ay. Ni Nika. Ay, Nika. My girlfriend. Pero lalanganin ka mga imbaga. Hanabat pa lang amin imbaga, ma'am, sir. Iti I love you kanya. Sabi ngim amok, ngibat patignak. Kaya niya, di action na. Tabagay, orisan ng imbaga, babaeng ka nagiti mata na, kadigiti aksyon na, akin shot na kanya, papanan ako nasana ka siya. Kaya niya matimarik namin, anak mi, iya. Obvious ba, mama? Ay, ma'am, sir. Kaya't bumitiso na. Nabang ba sa baling nga nakarik na kita ayat? No saan lang isuna. Ano na ngayon tamking kuha na kahit pangit isuna. Para kanya, ma'am, sir, saan nga pangit ni Rico? Cute nga rod. Siya ka dito sales lady, nga bagbagana. Uwan, ma'am, may sak lang sales lady iti mall. Pang kumangarod kumamit nagbasa. Barbaring ko nak, no? Adan tumilang mo ornong mo. Tayo di nga kami nagtrabaho ko dito, eh. Sweldo, ipaupo-itak, ipaupo-it ko ida sa di probinsya. Manikidikat kam ngamin. Ala, ba? Welcome ka. Nagpimpinan tayo kayo. Why not? Kaya manin mi nauna ita, adakas ken ka, nga mangipatpateg iti anak mi. Baka kakit ngamin no, adape sa bali, ma'am. Awanin sa bali. Siksika lang ni ka. Oo? Amangan mat no. Mamati ka ma. Di ngamin ma, pa? Siksika ka no pa lang ngamin, tinakin magkakingkuan nga cute ka. Baka ada diferensya ba nagkita digda ito mga babae? Yan, saan man nga pakakitaan kat? Awang kas iti kaungan, diba? Hindi pa lang damdamo kat madlawon nga nasyat nga tao ni Rico. Sala nga nasyat, natungo, manangisangot.
Edi may corner nak manon name ni mama. Rico, ma, agan anad ka kani Veronica. Ma, apay? Di kay ko mamanghusga kasta. Agan, anak ko mga rod, hamo ka di sa pulen, ti opinion mi, uno anat makunami, may panggap kang kuwana. Sumumpit kay manin, di awang batpat, pinabaron nyo, nga magustuhak. Diba, di pala damdamo, ibaga nga ta kayo, nga the sales lady, nga nang ibaga kanyak tikyot, kinatawaan nyo. Gananat ka nga ron. Isumat lang nang ibaga nga, manangisagot ka. Kahit nangasawan, sinagsagot amon. Dagas ka di tagsakot? Ora on okasyon ma? Hamat ka di. Gam, amang nugud-gundawayan na ka? Sanang manang gundawin ni ka, mama. Walang awang ka sa tagsabay. Gananat ka. Bagayo ka di baka hanga may bagay kanyak. Kapota high school graduate lang, sales lady. Ngayon kinapudno na ma. Kapota siya akong taking kuko di business tayo. Nga car for rent. Pagbasay ka so na. Hanya. Kat ito makapag-graduar. Kaladan na pinis ka trabaho na. Baka nakanto na kayat. Datangar ito pagkunaak. Nga gungundawayan at kinasya at mo. Ang mga nunata kinalakay mo, ti gungundawayan at no, at dalang pagpangalan na, nga sumaya at tibiyag na. Kasta mati ko na ni Papa, manong name. Ay, sana ka din nga katakwada. Noan niya ti planok, noan niya ta nagtulagan mi manong name, kininika, inaramid ko. No pa'y binalaagan nakmet manong name ni Victor. Di agturpos man ni Victor manong name nga da nagtrabaho ni tuloy mi ti panagbarakada mi. Partner, ano to ko nan? Pagbasahik ni Nika. Di saan nga trabaho. Tagbasa nga ron. Saan na? Amula pagbasahin, biyagampay. Baka dumawat pa iti pawid na di probinsyada. Bakit karampa iti no saan nga trabaho, edi awan ng libre pagyanan na, di ba? Edi pagtrabahoan na, libre ti pagyan na, panagyan na. Wanan da, pagyanan da nga, sales lady, itadya mo da. Kaman, ditad mo aming kengkuhan na. Ano no ka ti kwartak? Dadanin mairor aming alugang ko, maarkila. Nag-iinagaw da. At napintas nga ito servisyo, napintas ti o servisyo na giti driver ko. Kaado ang turista. Oh. Siyempre, agkasapulan na giti agpatur guide, iti lugan. Una mo ka, napintas na business mo, partner. Iti pala ang damo na. Di hanap ka pa ng graduar. Ang baka no, madadal ti biyag mo. No, ituloy mo ti agseryoso kininika. Naipay na ka din, di ba ginakin ka? Sampay. Di mo pa'y kinitaw. Ampay. Patasim kindi ang kintawan. Napiyala pag-abrutam just in case. Awan ti tinang kumanong naimi kadagiti kumontra kanya. Tawang pulos timang kanunong kanya. Pinagikat ko ni Nika manong naimi ti trabaho na ket inyala ko ni ti apartment na. Rico, sobrang salawan na yung tararamidam kanyak. No anya ting kanika, aramidak. Taping amin, because I love you. Kaya mo kayo matpatik na. Diba? Sino kumatisaan nga main love, nga gayat kang ka? Nakasaysayat ka. Laglaglaon na yung ti babae nga sa nga mainlap kang ka, ti kastoy nga raramidem. Mano kami nga pangararamidem ti kastoy? Dati amo matapay sa bali. Kada kasaysayat ka nga ron.
Baka do kami nga pagbasahem. Siksag kalayang ni ka. At talaga kumakanyak. Kinagyaman na ka. Sa ka di ka lang ang sumupyat, di ka di parents mo, di ka di kapsat mo. Sumupyat ta. Awan ti mang kanunong kanyak. Mga mat no, umay daktura utin nito, pagsawsawan da. Ang mga ti pagarup na kit gungundawayan ka. Nakaw. So ang samot sala niya ni tultuloy. Ituloy ko. Noon niya ti karik. Pakaragsa ka klaw na na makapagturpos ka. Kad makatulong ka kanigit kakapsat mo. Nagdya ko nagtrabaho. Kanagbasa. Kasan ti panang tulong ko kanigit kakapsat ko. No, manot ititid mo ti binulan di. Itid ko ta ipawit mo. Ay kaya marakan ka. Kahit kon. Ngayon ko keng kati amin namin ko. Napialangan dam. Pagsupapok ko keng ka. Nika? Kahit kung ipanagnek, nga talagang ipatpatik ka. Siyempre, adan pagkasiraak. O may nagsasarungkaran. Hindi nakawaywayata. Kaslaita. Rico. Inarakop na manong name. Yung nagpatinggalang ti barukong ko Ti sungarot ti maabot na. No saan agkumog, agdumog. Ngam na pa rin to mga manong name tapnog batog layang ti ropa mi. Ngam saan nga kahit asawon nga pa rin to mga pagpakaasikan ko na. Ngam tapnog bagay kam lang magbatog layang ti ulo mi. Kaya nagbatog ti rupa mi manong nemi inamalhak dagiti lips na. Ay kaya malak ni ka. Tata ka. Ay kaya malak metken ka. Rico, tadimteng ka di biyak ko. I love you. I love you more. Nakasaganak ka mangitid kang kati amin namin ko. Di ka nabirahin ko. Ay managnig ko lang talagang iba't batag ka, Rico. Oh. Yung siyak tinagkad-kad manong. Napay nga di mo kaya. Nabangsit ka di sa ngaw ko. Nakaimimas ka. Ngayon kahit ko. Sa tandolara mi din mo. Makapag-asawa ta. Okay? Respeterak di ka na babaeng. Kahit ko, nga virgin kanto, ito na kasar ko. Naisang-sangayan ka talaga, Rico. Kahit gapo, tauro orayek manong name nga makapagturpos. Ninika, Santo, plano mythical life sa amin. Gumana tayo manong name ni June nga ading ko nag-asawa. Kuya, June, ano, di ka magkasal ka na di girlfriend mo? Nga pagbasbasaan? Urayak pa lang ang makapagratwar. Sa akong ito ikasar. Di mo na nakaroon din gumanat ni Lenlen. Dapat din pitpitik di saklot na. Alangan met nga ang pagpasngay kang balasang. Go ahead. Sabi ko mga siyak tibak ay pawil, mas pagarikan lang. Kita ko lang amin dapapakin mama nga umununa ka man lang nga batain una ka ng siyak. Manano ko ma. Edi okay lang, kaya ka. Okay lang, no problem. Baka saan ka mo ito magtagiti agasawa na. Ano mo, matagwatan to at lang loklokwan na ka lang ni Nika. Manong pwede ka mamati ka ni Nika? Siya ka di mamati. Gabot na naalilaw na kang harod. Yung puputan sa mapagrador mo iso na, baybayan na kan. O rin o naraman namon.
Sa akong nalatag ikuha na dyan numalpas ti kasar. So, wahala ka. Thank you, palubusan akong siya ako ti mo nagkasar. Nagkasar nga rod manog name the June kinilenlen. Agpadpada ka na pintas ti trabaho da manog name. When? Irinto tadamaten may sa nga anak ni Manang Kura, anak da kini Manong Dindo. Kaditi may sal daw manog name si magpadag dito'y balay. Aksensen na ni mama. Ma? Daga di problema? Ay, daga di problema yung kanil papa? Daga di chicks ni papa? No kaano pa nga agapu adapo ko yun, so pa nag-chicks na. Singpet, ti amayo. Ore kas dyan, iti kinagwapo na, kinasdik, iti kinababay kang kuwana. Awan ti pinatpatulan na. Awan ti tinutupan na. Siya klayang di babae, ti biyak na. Ano nga ti problema? Kataw-tawag layang ni manang mo nga kura. Apay. So, problema. Gabatada ka ng babae ni Dindo. Ano yan? Nagpindas ni Manang. Agbabae pa lang ni Manong Dindo? Susapo. Amo Kastaman kami ni lalaki. At talangarot kukwadan. Awanin ti sa pulanda. Nagsapol na pala sa bali. Naging babae ti gabo na siguro, mama. Amon da lang doon di lalaki at asawa na. Kaya sagpaw da pa lang. Kaya na nga rin. Siyempre, agap-apat kita kasawa. Hanggang kaya't ni manang mo, nga itultuloy ni Dindot mangliplipot kang kuwan na. Magtong pa, nagsikina na kita kasawa. Ay. Tiamok. Kat naurnos ti pamilyayo, nga anak ko, anak mi. Tanurnos kami man. Ampulos na nga aramin ni Papagyo. Ampulos na kapapaan mi. Ampulos na tayo nakasaksaktak na naramid na. So masya na kinimanang mo. Nasakit, di baliputan. Nagsangsangit ka timawag. Sana ikit ibaga. Nga umay takadtoy ang agina. Panawan dan, di asawan. Di kat kahit nga asawan nga, posible nga. Handa mo ornos si bagbagida. So nga si ka, Rico, apa mo ma? Di mo at urayan nga sakit tutnakim mo, baka pakamatay ka. Intun dumten ni Gundaway nga saktan na kamot na dyan nga nika. Sabi ko mga saktan na, gawan. Aglalaki duman kasta. Pag mga lalaki, baka mapasamak ti pagkasargaw. Siyempre, no graduar to na kita, maalan nun kay katagan ka, baka ibaganan to nga, sorry Rico, kinabudno na kit kasto, gabulat kinasiat mo, kit kasto, sikat nakatulong kanya, talaga nga sangkam at nga pudnong ipatpatag, nukunan to king ka. Anan to ti marignam? Ma, saan nakasta ni Nika? Agad na siya at saan nakasta? Saan nagto nga saktan? Siya kindi nga nakasaya at masaktan? Nasaya at mat ni manang mga kura. Apay nga saktan ni manong mga Dindo. Napintas mo ti sunahon sa Polemon. Talaga may nakaskan niya, nakapintasak, napintas mo ni manang mo. Guwapo ni John, saklat pangit kasta. So dinted na po Diyos nga langam. Sige ma, tulungan nyo daw. Bagbagaan nyo dagito ang duwa. Bagayo ang handang agsinsina. Bagayo ang agibtor ni Manang. Bagayo ang agbalin nga manakaawat. Sus, apo. Baling nga martir, kasta. Yung samot lang napasamak ti panagsina dagiti duwa manong nemi. No mampahit na minsan nga si marungkara kita ayanda. Manang, ay, Rico, kumusta ka? Ay, kasto
Duwan ti ka anak kam kanya. Ti ka pag-asawa. Kadamatan putot ni John. Kumusta kayong kitimanong? Jay, nananong saklatan na. Langam ti matidepres. Abay, sila mapupukaw mo ti pindas mo. Huwag nga rin, dada siguro, tiga po na no, abay kasya, teramidan ti asawak. Mintan na nga ti pindas mo. Idi na pintasak lata. Idi man mintanarek ti langak. Agaramid. Di adada ita. Sus, babaam latan. Mauman tulat ta. Nga masaksaktan ka. Sino ti saan nga masaktan? Kasanunog sakit ka. Maruamak tulat ta. May immune tulat ta ti pusok. Sa babayan latan. Manang nga kararak ka kina po Diyos. Nagbalbali tumatin ng manong din to. Kararak ka na po Diyos. Sanang siya ti pakadanagam. Kayak na ito. Nung basa nga na ornos ti biya, pamilya mi. Gusto nang ti dohan, jak tong kayat nga manayunan ti anak ko. Duwalain. Ket, kumusta naman ni John? Adamot na nagdaan. Ano lang? Sabi ko ading ko. Tasamon to nga sagrapan, kasto nga sagsagrapan. Kaya mumig at sika. Tagsagabak, kabukin ayat. Ay, mas tuymat. Babaero mo tinasawak. Manong nemi dandani adi nagraduar ni Nika. Maudin nga semestre manong nemi. Kahit no sasta nga sarong karak. Oh, dandani ako nagraduar ko. Dandanin akong panawan? Ha? Ito, makaragdor ka. Agdandan trabaho. Di mo ton kasapulan ni tulong ko. Di ba? Pagkastat sa ito kastat pamati da. Ngayon ton makapagturpos ka kanon, kadadan trabaho, thank you. Konam to kanyak, samon to ipudno, nga dinakpudno nga ipatpateg. Tamamati ka. Kumusta talaga panagbasam? Okay na okay. Awang ka ti matlang ti agararim ka? Ado agararim ka niya. No way. Ape ko siyempre, napintasak. Ado tagarim ka niya. Baka oray to pwede kita ada asawa na adan tapay lang mangarim ng kuwana, kadakwada. Isak din nga sa balasang. Baka damat kruson hadam kadakwada. Rico, ako sa baling nga ba't patay kung saan nga sika? Gapo ka dita, pagbasbasahin ka? Gapo ta isut marikrik na. At ka din ba nagduwadom kanyak? Naaloko na ka din nga mamati ka na, naaloko na ka din na panunot mo nga mamati, patim ka na, nga patim ida? Ay sasalutsutak lang. To make it sure. Si Kamen, pagkatatapan na, saan ka pagkatatapan? Nagsalsalutsutak lang. Kahit ko pang itading king kadibagik, ni wala kayan. Natam mo baka da makauna, pakita mo lang. Hala? Baka makauna keng ka. Sino ko magkataong matnumi mo kanam? Just in case nga damang rape kanyak, di ad na naandakan. Oh, di mo kaya? Kasi kami lang muna. Naka-orek to for how many years? Diyak langit maka-orek ti awan makatawan? Wala may salangin nga tawan? Nakasta ang orek alat ha? Gabuta rito ti kariki di bagik, sweetheart. Kaya't ko, na nadalos kang idatag ko iti altar. Kaya't ko na nakapagturpusan manon na ni Nika, idi
ta saan lang ni manang kura manong name problema. Pati ni Manong Jun, pati ni ading ko nga Jun. Yung may dito'y balay, manong name, ti may sangal daw nga agpungpong to. Oh, Jun, abay, makapapatayak ti tao, mama. Hanya, abay, hala. Nagbaling ka kriminal, may mahod ka, abay. Jun, abay. Manong Rico. Abay, ano problema maya? Tanang ka. Tsaka mo noon at nagkurkurangan kita asawak. Apa gamin? Mapanik-nikik lang, papatay kita. Hindi kahit mo sawan. Ada aramin, niledlen. Ako, pati pa manik-nik ko. Nga madun, di kita mangimagbaga. Susapo ya. Kaawang ka dito, panagtalik mo iti asawam. Madmadlaw ko mat mamae. Siyak pa'y tulokon, destoy. Siyak pa'y nga, sasapo ya. Pulidan nga mintikas dyan eh. Sino? Dalenlen. Ato dagdi kakabsat na nga. Makilala lalaki. Diyos ko. Pulidan mo't lagay mintikas dyan, apang isot kinayat mo. Diyan ka mo, mama. Kadagito lang namwak. Ita tayo bagada nga aglalalaki ti asawak. Iso pala panakamok nga. At dadwa kakabsat na nga. Aplain nga kirida. Awan asawa na. Anak da. Ngayon saan da nga asawa di ama di anak da. Gapot da asawa nga sa balit di nakaputot katakwada. Wala ngayon sa balit sitwasyon ni Lenlen. Ada asawa na. Dito ka rin kasasakit eh. Napiyadag na kakabsat na. Tahanda nag-asawa. Sagbay nakikamalala da. Ngayon, si asawa, pagkatapos makikamalala. Jesus po, nagdakil ng insulto kanyak. Nakagugwapo ak. Nagpintas trabaho pagkatapos lokon na asawa. Noong pamaniknik mo, di mo husgahan ti asawam. So, arod nga kahit ko ang paniknikan eh. Tadi mo tagpud no tigaga nga babae. Kahit no mapaniknik ka, teko na akon. Pumataya. John, dumakdakkel ti problema no kas nataramidem. No mamaniknik ka, isinam. Panal mo tigasaryo. No, sa doon papanan yung anak yun, di iso. No ina, di ina. Di kasawa ka sa bali. Talagang kami nagpili ah. Di kayo tuman kami naling nagpili. Ana? Nako naman di kayo tuman kami naling nagpili. Kitsi ka ngay. Kapay. Ada ka din dakas kinarami din ka. Nagraduaran, di ba? Buwan. Sumasapol trabaho na. Ito man na makapagsapol trabaho na neta. Sigurado. Goodbye ko na nantukin ka. Saan nga rami din na ita? Mabaling ko ipanakil ka na kayo. Na siya at nga tao ni Nika. Idi dan pagtrabahuan manong nemi ni Nika. Adan 2 bulan na manong nemi idiyawis na kanya. Sweetheart, anak, kayat ko, padgadangitan. Tanga-tama rin, kinababayam, di ba gam? Saan? Mabanta ang bakasyon sa di probinsya mi. Iyamamuka ka na tatanggin na ng kakamsat ko. Peso? Yan dahil awang problema tilogan kapag adamat logan mo. Agpapaupa ka ba tilogan? Ito na no, sika. Mga anak na bakasyon ko makalawas, bisina, palubusan dak, naipakaamuhon. Siyempre, nabayagan nga sa anak ng bakasyon. Imbag na video call,
Tamagit kita nagbalinan dagiti impaw-pawid ko kadakwada. Ken, dagiti nagkapuking ka. Ano't nang usaran da rin binulan iding ipatpatulod mo? Makita mo to. Ito na ka, no? Next week. O, sige. Ag-shopping tatangwaran para ka nagdikapsat mo. Amum size da, sapatos bado, dadaan ang kintatang mo. Kanoan niya ti, namnamay nga napinas nga, iyawit ta sa jay. Haanin. Ta kompleto damit. Ano, at ipawit mo idi. Bagalbahan niya. Gatangot sapatos ko na duma ko nada. Sige. Anang trepidas nga ayawit ta. Yung jay. Kamatang ganito lang nga ado nga nga arak gamata adot man nang inom sa jay no pulutan met ado man ti maparty sa jay japan amot uminom di papilit kantong uminom beer lang. Oh sige intara din pinto lawas na excited ak launay manon naming nga dumting data nga gundaway ket idudumteng. Excited ak manong naming pataray ti kotse. Tanangam lahat ag-drive sweetheart. Dumano saan nga dumanon, baka nagantalat dumanon. Kahit ko ito makadanon sa probinsyayo. Kawan, madano man tumad lang. Dandanin. Nagrobot kami manong naming ti parbangon. Kahit ko na nga, pangal daw, maabot minto sa dyan, alas 11. Nakasaganan na kanumat ka manong name ito talaga yung saganaan da kami. E di ba kadanon kami manong name, makita mi ti ado nga tao? Mapiti kita. Adang do welcome party kanyak kada tanga doa. Gadam di dyan nagador nga na linong sa dyan na itulda o naintar nga labinsaan kada tugaw. Hidam sa jay. Hindi nga banda. Hindi hindi kita potahe. Nagpartida. Hindi ado nga baboy. Ken baka, manok. Ado nga lames. Nga naggapo iti piskarya, datatang. Piskarya? Wun. Isigati ng titipuunan day. Kanya dati balay mi. Bagong pinta? Ano na kalapaset mo dito, ha? Hindi sa anak kong nga gubra. Siyempre, basta magdad ka, ipawit ko kadakwada, nainayunan damit, aging nga nalpas. Tumasaktan. Sige, sila sana ka mamati. Ang pagkawa nga saan kang mamati. At napakakitaan, dagit intultulong mo kanya, kada kami. Manong name nakigtutak, idum sa agak, pagamam tambor. Nay, nandigyay. Sabtenda tapay ti tambor. Uy, Diyos ko. Ang puuna yung tamasabat tayo tambor mo na. Kastoy kami dito eh. Orega po lang ti Manila, iti siyudad. Yun na tayo na yung baligyan, iti pa nakigasang-gasat na tambor at nang tangin pa sa tambor. Yun ang baligyan ha. Gabot na nagsama ti dalan, nang tulong kaniya. Nang tulong iti pamilya. Datang ni kita. Kaya hindi kakabsat ko. Limang nga kakabsat ko, nga siyak tinauna. Nga imuno na nga nagraduat, dito ang adjek, gamit siyak. Ay, anak ko. Di mo na nga imarakop, manong nemi. Hindi ka kadakwada. Sa nakmat inarakop. Nga nagpatinggalang tuulod iti barukong ko, dan tayag at nga. Sasapo. Husto ti ko natin anak mi, Sir Barok. Natayag ka, nga cute ka, nga nakasaysaya at ka nga tao, na bagnang ti pa nagpuspuso.
Kaya manak ka na kayo, tatang. Nanang, kaya na kayo kakapsat, kayong ipag. Nakinara ko pag matmanong akan, nagiti kakapsat, ti agbalintong asawa. Gusto sana pala nga mamati, Veronica. Sabi hindi mo pa siya. Nekanta, gabata sakti mo na, trabaho ak, sakbay ng basa. Ingkari ka nakwada, nga mapanang magkikasang-gasat sa di syudad. Amin na masapulak, ipawid ko. Naging ka nasarakan ka. Nga sa ni panagyamyaman ko, gabutan na dungo ka, manang isakot ka. Tinungpal mo ti ka rin mga pagbasahin na, suportarang may tutuloy ti papinggiak. Di gito hindi pagkakitaan. Intanto sa jay, pasyarin ti piskarya. Sikat ng titipuunan da, nga nakarugyan na. Gusto ita ti asas si kaso na ti bonsomi. Pagkadwada na ng kinitatang. Ilinto ta damat tabi na sa pagtrabahuan ni tumakapsat ko. Dito na tantong ang kasar. Ha? Dito na tantong ang kasar ko na. Kumatang dadagad to eh. So pangipatagdaran ta ti balay ta. Umay ta pagbakasyonan. No kasta nga mailaw ta ti probinsya. Nga magara, pag mangipatagdaran tumat lang ti balay ta sa jaya syudad. Nga may apiring iti ayan nga ay ti business ta nga rent for car. Rent for car? Car for rent ko na. Baliktad. Islutsak pulos pala mamati. Nagtagtagay na pagkari. Baka nangarkarong to nga salud-sud yung mga tagtagay na ka. Ito kasartan. Yan. Ayan. Ija pagtugawan ta. Kas kang runaan nga bisita. Kararagan din di ba kan? Kalpasan na. Magantay ton. Nakadato nga tao. Huwag nga na ornos. Digiti opisyalas. Suda mga ornos. Duha. Tipagpilaan da sa jagintoy. Yan. Pipila-pila. Kastoy kami dito, na ornos kami, numampay ado kami. Ayan, naragsak kami dito eh. Na ornos nga peso manong name. Awan ti aglulumba. Talaga nag-iintarda. Kadni, saan nga naibusan manong name. Dapat na kita madamang agisupsupot nanong nakasiplak sa damat lagi intar nga agala ka rin bunong da umeda lang aro din nakidaya pagkatapos agihawid da pa kasta saan nga mabaling nga adamabati no adamabati masapol nga agiintar damat lagi nga mangyawid kasta kan dito eh. Hindi kayo ba't ibang isagahan at siuplak ko na. Tapos marukot ba't lang tibagi nitong kamay sa. Dimteng timalem manong naimingit na pang kami nga duwa. Kaniya nika itibagbaga na nga yan tipispan. Una piskari. Wow! Nagmayat! Okay na okay dito ya. Ti amok akit piskarya nga saan nga running. Running water magayam. Una, tadanam natubog nga danom nga gapo dito sa kaanan ti bantay. Siyempre, sumang bibiyag. Sa pinakutkutan naman tapno umadalem. Laking ko ka na ito eh. Bali op-opaan datatang. Kaya nakataila ko? Katangin? Gatangan ta. Tasad di nga pasitikait kung pakipatagdaran ta di balay ta. Okay dito ya. Sige. Bam di bagatan to kinitatang. Tano ilako taking kukwa. Akit gatangan ta. Oh. Mamati akitan. Nga talagang ang dinaklok ko eh. Ito, tada pala kami panagduwadom kanyak. Yung sakto adad nga mamati no, alpasan ti kasar. Di adakad to yan, ito lagantan. Ay, abam da pa pa kini pamang mo, tumay dad to eh. Ito na mapagsasalitaan tayo. Ori awan daan. Basta itawag mo laing.
Sige. Huwag na ngayon pangkitaan tang orti wedding ring da. Alis to lang. Sige. Nagsublita sa syudad, tabangkitan, nagalata di kita bangkitan nga arawatan din, tapos nagkasta kita, di pa nagsublitan tuntuyan, orayan taging gamal, pasin ti kasar. Pagkani mo nun ta. Di Hong Kong. Nagpasport na ba eh. Ayun na ya. Di Boracay ni kahit ko. O sige. Ket noan niya manong nemi dagiti imbaga ken nagtultulagan mi keninika isu itinapasamak isu tinaaramin. Mamatin manong nemi da papaki ni mama. Idi tamalpasen ti seremonya ti kasar. Idi ti deklararen ti padi. Nga we are husband and wife. Kastaon ay manong nemi, ti palpalakpak dagiti tao. Kastaon ay manong nemi ti ragsakda, mas pay kanyak kada kami kaninika. Yung matandar manong nemi, di kiti kakabsat ko. Kaya di umalamano da, ang kumamblaw kada kami. Nagluluhan ni manang kora. Manang apay. Saper ko mahading ko. Tagtultuloy ti ragsak. Te bangunan yung pamilya. Huwag manang. Itultuloy mo ti singpet kinasyaat mo. Hari ko. Kastamat kang ka, Nika. Sorry, taidi. Katinusgaan na ka. Okay lang manang. Matisabali nga pagyamanak no sangan ti pamilyayo. Kanya po Diyos. Tadinteng kininsakot ni Apo Diyos kanyak tikas kini Rico. Nga cute nga asawa. Kastamat ti ko naman ang name ni June. Manong Rico, congratulations. Thank you, ading ko. Saan man to kumasaksaktan ni Nika? Tanarigat, dagsakit, dagsagapa. Sanggot to karamidan dahita. Manang Nika. Jun. Di kanto ko matungultulan kadagiti babae kasaan da mapmapnek. Kanyak mapnek ha. Gabutawanin sa pulagpay. Itikas ka ni Rico. Kasi ti ko na ni June manong nemi kapag na panagnagan na nga talaga nga daaramid ni Lenlen. Kinapuno na nagsinadan. Tiwag pindasan na ni June tinagyanan ti anak na. Tadada nga kay kayat ti ubing isuna. Pinagpili da di ubing manong. Kata okay madlang takamot ka ni Lenlen. Taore saan nga ni John ti pinili di ubing, talaga ko mga itad na. Kabota, dahil titulag da, iti lalaki nga kadenana. Anong naimi? Malidayanak. Kabota saan nga nagbali nga successful tiya pamilya di kiti kakapsat ko. Katsyak ba nung naimi nga nilaeng nga Nika tinangibaga iti cutak nga gwapo ak nga nasya atak. Nagbalingan na siya at ti pamilyak manong. Natungpalkas iti arapa mi iti asawa. Kat siyempre napaniknek ka kadidida mo nga rabii nga siyak nga talaga. Kitsi siyak laeng ti lalaki ti bihag ti asawa. Ore kasto ti langak manong nemi nakagasgasatak. Tatalagang ni Apo Diyos inikanak kiniragaluan nak tikas kininika. Akas met itinregalo ni Apo Diyos kang kuwana. Akas kanyak manong. Ngawan ti sabali nga nagbaling ang lababa iti biyag ko ng dilaeng ni Nika. Tanang arod kat isulaeng ti inayat ko. Kansanak matang nga nagharim ti sabali. Hindi baga na nga kiutak. Sungit latan ti mapangkusar sa rungkaran. Nagbalimot nga na siya ti asawak manong nemi, kastamat ten itinagay kamangat. Manong nemi,
Siyak at talaga saluyot da. No kasta nga agsaw marong karakam dito yung probinsya. Nakas asidig da kanyak, akas mentikin asidig ko kanakwada. At dabalay mi di probinsya, manunay mi sa dabalay-balay mi dito syudad. Tuloy ko manunay mi ti business ko. Ito liman nga sanga. Kaya din to tayong tuloy man ti asawak manunay mi, iti panagtrabaho na. Kaya din to tada, yaya, ti duwang anak mi, kat sabali lang ti katulong mi. Ni June, kan kastamatan, kaniya Laila, di kita anak mi. Pagpintasan na, saan nga timulat kanyak ni June. Guwapo ni John, saan nga ba barintidog ti ulo na. Kastamit ti kapintas ni Laila, iti pintas met ti ina. Dahito manong nemi ti pagkasarita at yaman aklaunay iti anos mo nga nangibasa. Kat sabi ko manong nemi tadamat na ibatik nga adal liliwakin pagsarmingan ti biyag kadigiti padak kadimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Rico. Rico, thank you very much. Iti parang iburay mo, iti pagkasalita, babayin ti panang-share mo. Aya, kahit panang-send mo na ito'y insurat mo, ito'y fan page, ganti naman ng name. Ala, kahit gagangilang at kita'y inaturta. Salamat po for watching!